Kasi tatawagan niya. Kasi James Reid ako sabay. Okay. Sige. Dami kasi nga. Ako na. Kuya, rin ka na. Kamukha talaga si Tito. Ilang ganito? Kulitan, no? Kulitan. Konti-konti win. Nanginig ka na rin kuya. Parang nagparamdam na yata. First move. Kasi hindi mo nasabi kailan ka ni-discarte. Kalaban tayo, kalaban. Ang birang buhay na. Kaya nga palaban eh. Nagparamdam na. Nakakasan loob. Ano na? Ang birang sagot. Ano? Manager yung camera natin. Sagot agad dapat. Tagal. Wait. Tigil lang. Dapat lag ng paligoy-ligoy pa. Oo. Tigil lang kasal. Ikatulad, anong gusto mo itanong kay... Hindi, kailan nga daw siya di-discarte? Sagutin mo. Sagutin mo muna. Doon talaga ako sa manager. Doon sa manager. Sabi na. Kailan ka daw di-discarte? Dito sa manager talaga. Director. Director, manager pa. Nagtanong na siya! Boss amo. Kaya nga sagutin nga. Sagutin mo na nga daw. Sige na. Sagutin mo muna bago magtanong. Ay, yung sinabi niya kay Gwen. Ano? Sabi ko, kailan siya na-discuss? Okay lang mo ba kailan ka daw magdi-discarte? Ay, kailan mo bang itanong yan? Kailangan pa bang i-memorize ang dish? Bisyo! Bilang bisyo! Uy, ba't nawawala ka? Hindi pa tapos ah! Hindi pa tapos! Hindi pa tapos! Hindi pa tapos! Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi pa tapos! Hindi pa pagkatapos! Naging bisyo. Hindi pa tapos! Imbis sabihin ka sweldo. Oo! Hindi pa ako sinasagot eh! Oo! Nagpapay ka kung anong klaseng diskarte. Oo! Memorize! Magkakaroon si Pula! Hindi pa nga sinasagot eh! Hindi pa nga sinasagot. Sagot mo na bago tanong niya! Oo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Bisyo na to. Memorize na. Oo! Opo. Pakaraya manager! Pakaraya manager! Sir, sa doon sa manager. Manager ay! Yun ang Isang pa naman kami, ang iniisip namin, ang Ate kapakanan mo! Ano nga yung sagot mo sa kanya? Anong sasagot mo? Sundaro ka ni Monoy. Yun talaga ang hindi niya makakalimutan. Babae na yung Kailan ka di-discarte? Yan. Magchat-chat na lang daw yan. Magchat-chat. Ay, wala ang chat ang kailangan. Personal. Magchat-chat na lang. Oo, dapat pala ng Alam mo, personal. buong bansa yung mag-ano dyan, mag-judge! Oo. Wala na masabi si Kuya. Wala na pating part 2 to. Wala na. Ganito na si Kuya. Maulit yun. Dati kasweldo mo. Parang after mga Tapos mamili. siya sabi niya, ano bang klaseng diskarte? Sabi ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Bisyo na yan. Bisyo na talaga yan. Persador pa tayo. Ano? Persador yung... Bisyo na talaga. Ang bihira Wala yung pinagpipilitan. Ay, comment kayo. Comment po kayo para masaya lang. Good vibes lang. Good vibes. Abangan nyo ang ano. Charot-charot lang. Charot-charot. Wala, di pa pala Feeling ko nararamdaman. sineryoso na ni Kuya Paul ako. Patanggal pagod. Kailan ka di-discarte? Malupit. Wala. Wala. Tay, ikaw tay, kung tatanungin ka ng babae, kailan ka di-discarte? Oh, sige. Anong sagot mo tay? Ano? Mamaya pag tayo na lang dalawa. Anis. Oh, di ba? Napanis si Kuya pala. The best si tatay. Ayaw kong magsalita na maraming makaka... Ilang ganito? Yan po. Rehearsal. May rehearsal po. Tatlo pala yung dito pa sa
Ginny. Ayan. Ay, tataan mo daw. Okay. Tak, tak, tak. Tabain. Tapos eh, tak, tak, tak. Ah! Ayan na. Ayan. Music, music. Ilan ba ganyan? Dalawa. Kaya mo, Ginny. Amo talaga. Kaya ito kimbot mo, Ginny. Pawala. Uli pa ka rin. Ah! Nadali tayo ni Gwen. Ang lakas ang bumising Maui. Baka masakpuin. Hila, kuya. 1, 2. Hindi, dalawa lang. Dalawa kasabay dito. Medyo pamalik mo na ako ng chance. Hila. Tak, tak, tak. Ayan na, ate. Yan masarap pa ito ko nagbubura dun. Parang isasarang gulay. Parang nagsasarang gula. Gila. Ayusin yung pangalawa kasi ano yun. Dapat yun yung Pakarain mo, Ginny. Ito nakikimbot mo, Ginny. At tigas na lang katawan. Lambirang buhay. sakto ba sa baro? Ano si Bang? Ang pangit to. Ulit. Ano ba kita? And break time. Kainan time. Ah, nabitin pa sa sayaw ah. Talaga. At si Kuya, papa ni Gwen, bakot ng Halo Blocks. Kain ka muna, Kuya. Ah, tapos na. Ah, kumain na pala sila. Kain time. Mayayain yun sila. Mayayain yun. Ako mahihain. Amo eh. Nahulog talaga. Nahulog talaga. Kain, kain. Bira-bira. Sa ulam. Ah, lupit ng bigas, Bang Molino. Bagong Ano po, kain na tayo. Kain namin. Yung sila tatay, sila kagatyo. Kain ulit. Doon. Break time. May tilapia dun sa daanan. Dami, mura pati yan. Mura lang yan. Doon sa araw, dahil tulak na yata yun. Hmm? Tulak na yata yun. Eh pag umaga lang yun tayo. Mga ba? Ganina pagkandaan namin. Dahil. may bangka tayo. Saan? May binibita dyan na lambat. Buo na. Anong
Anong tayo dyan? Walang luwa. Mangiram tayo mo ka. Ano na binibintang pala yun? Lambat to. Ano ba? Yan po, lunch time. Ang tilapia talaga. Hindi basta-basta ano yung katulad ng galunggong. Kasi ang bilis niya nangitog. Maliliit pa lang, nangitog. Nilidog niya. Galunggong, wala. Sarap pala ni Gwen magluto ah. Malamig-lamig dito. Umakad pa sa Hmm? Ayun po, tapos na kaming kumain. At yun, napakasarap ng luto na gulay na Gwen. Si Gwen ang nagluto. Yan. Tayo. Ito, naluto ni Gwen. Sarap. Bukas ikaw ulit magluto ah. Ayan mo na. Yan si Ate Jenny. Binibigyan ng tubig si tatay. Yan, banat talaga yung ano, sipag ni Kuya. Papa ni Gwen. Ako talo blocks. Yummy, ayaw. Ayan, edit time muna tayo. Edit time. Sana all. Habang nagpapahinga. Sana all nag-i-edit. Di ba tayo? Break time eh, di ba tayo? Edit time. Huwag ka nang magdahilan. Sabihin mo lang nangingindat ka. Lalo talaga. Wisit! Nangyari talaga. Ano tayo? Tubig? Yun, dapat ganun. Tayo, tubig. Ganun dapat din. Pinagaanan, inaanan ka na nga kita, Tay. Ayaw mo pa. Tapos sasabihin mo, hindi kita minamahal. Tayo pa nga, papainumin mo na. Okay lang yun, para maano Sa yung... kumain yun ang Ito nag-iinom. talaga. Pinag-aalaga. Ayan po, putol tayo ng ano, ng kabilya. Ito tayo, 9mm. 9mm. 4 feet. Ay, ito may dito na Hmm? Yung? Yung. Ito na lang? Oh, hindi. Ang dalawa. Kapasa naman sa akin, basic sa naman dyan. Pag Dalawa nito, dalawa nun. pwede ka, makukuha na sa nila pag sa... Doon sa yung ikikita mo, talagang siya, 200,000. Dahil naman ko nga pinapaasaran din ng caregiver, pinipasok ko dito, alam ko may... Sabi nga yung best friend ko, kahit ilang ano lang, ilang buwan, Kaya talaga. ano, ayahe tulos may kamaris, sabi nga. Pero ang buwan sinangin sahod dito, maray na. Nakita ko yung bahay niya. 2 years pa lang siya doon. Yung bahay niya.
Ayan, naputol na natin. Ako iba man ko nung kapat ko, SLA. Para sa tuhod mo. Yun. Ay, sasadaman niyo. Garisan. Yung kay tatay. Op. Try. Vlog ng mga... Di ba naman Tol, halo tol. ay hindi alam. Kuya, nga na. Nagbayad yung kuryente ka? Ay, nabublooming yung signal. Sa nabublooming. Kuya Days. Ambot mo, Gwen. Bakit? Matahimik ka lang nga. Huwag mo naman ako hilahin. Sundutin mo ulit, di yan titigil. Oy, balikan mo. Balikan mo. Talaga ako! Ako talaga! Bata? Ay, dito na lang. Pambulong to. Uy! Yan, horizontal. Bakal. Kaya nga, kaya kasama ko sa Wag na! Wag na daw! Wala na. Tatay. Kulitan. Wag na! Wag na daw! Uy, ang ganda. Tubo saan nakalagay tayo? Hindi ko po alam. Ay, dito ko na dito. Ay, dadan. Lapit na dito, kuya. Oh. Labas slow ah. Uy! Gayo! James Isa pa! Bond. Oh, sige, di. Isa pa! Gwen, huwag tayo mo, Gwen! Di, ganyan, tawagin mo! Wait lang. Patawagin mo si James Reed! Tawagin mo James Reed! Oh, sige, sige! Malikot ka na ako. Hayaan mo sila! Ikapos ninyo! Hayaan mo yan! Hayaan mo sila! Hayaan mo kasi James Reed! Maganda yung So, ba't nakaharap dito? Harap na doon! Tanggalin mo yung salamin! tatawagin yung James Reed. Ano na yung camera, di ba? Bawal, Sige, bawal. sige. O, ba't nakaharap dito? Di, kasi tatawagin niya. Nga sa James Reed tapos sabay. Ah, okay, okay. Sino? Dami kasing camera. Oh, go na. Kuya, likod mo na. Uy, James Reed. The best. Kamukha talaga si Parang James ano? Reed. Look! Ay, look! Yan. Wala mong bakal. Isa pa nga block. Kaya patong yan. Puputuan pa yan. Wala naman ang ano. Hmm? Wala nang... Halo. Ay sabagay, ubusin na lang pala to. Maghahapat ka mula doon. Ano ka pa ba yan? Yung oras na. Yan, binibiran ni Kagatcho. Binulungan ni Kagatcho si tatay. Ito yung kanina niya sa kanya. Abang na lang dun sa channel ni Kagatcho yung ginawa niya. Putang ina, hollow block pa ba to? Ayan, palaman na lang. Ito dyan sa loob. Ha? Ito yata sa loob na ito. Alin? Ang puno. Ito. Sakto lang. Okay lang? Wala nang halo vlog.
Yan, si Papa ni Gwen patuloy ang paghakot ng hollow blocks. Okay naman na. Kahit na. Kunting pahay dito. May halog. Ito naman yung narutan. Meron. Tapos. Tapos na pala. Ito tayo. Na may butas. Hindi ka Hindi mo mabutas. baluktot. Ayun lang to. Ay ba yan? Marami pa palang alam na. Dami nga. Tapos wala lang. Napalaman na lang natin. Kahit hindi mapulot. Ito lagyan ko kasi may nilagay na. Lamang ang matangkat. Okay na yung tubig niya doon. Ha? Pabalikan nga namin dahil ano. Wala. Yung Tubig. bumagsak. Alin? Tubig. Kuya Gatcho.